Alam mo ba, ikaw ba ay malakas humilik o madalas na humihilik kapag natutulog? May kasama ka pang matulog na kapag humihilik ay parang naka-megaphone? Ito ang ilan sa mga posibleng sanhi ng malakas na paghilik. Alamin upang maiwasan at para hindi ka na masampal ng tsinelas. Number 1, maaaring dulot ito ng mga hadlang sa mga daanan ng hangin tulad ng paglaki ng tonsil, pagiging labis na mataba, o may sagabal sa ilong. Number 2, ang posisyon ng pagtulog ay maaaring magdulot ng pagpigil sa tamang daloy ng hangin at humantong sa paghilik. Number 3, ang ilang tao ay nagkakaroon ng malakas na paghikbi kapag nakainom ng alak o umiinom ng mga gamot na nakakaantok. Number 4, pagiging labis na pagod. Ang sobrang pagod ay maaaring magdulot ng paglabas ng mas maraming ingay sa paghinga habang natutulog. Ang mga posibleng paraan upang maiwasan ang malakas at madalas na paghilik, panoorin sa YouTube channel ko na Kuya J14. Paki-like, share, subscribe na rin po. Huwag kalimutan na i-click ang bell para updated ka sa mga bagong video.